Good afternoon, guys! Hapon na ngayon. Sobrang hapon na actually. Yep, 4:15 na ng hapon. I'll just put on some makeup kasi I will film a whole video. Mag-film sana ako ng review today. But I woke up, tapos sabi ko, i-edit ko muna yung ano ko. Hiningil ako. Umakit kasi ako pa taas, tapos dinala ko yung box kasi nga i-haul ko. Yung i-haul ko is yung mga products from Sample Room, tapos yung mga galing sa Japan na binigay sa akin. I actually posted a picture on that on Instagram. Tapos itong mga jewelries na binigay sa akin ni Kim. Mag-makeup lang ako ng very slight lang na makeup. Ito na yung gamit ko lagi na concealer. Maybelline, yung Fit Me Concealer. Maganda nga siya. Tama nga kayo. Pero I'm pretty sure nagamit ko yung ganito noon eh. Siguro hindi ko siya masyadong nagustuhan noon kasi hindi ako masyadong nag-concealer noon. Pero yeah. Ito na yung gamit ko. Yung gamit ko na contacts is yung same pa rin na contacts, yung from Pink Icon. Hindi ko pa ginamit yung bagong bili ko, yung Dali Brown. Kasi yung ito brown, okay pa naman. Yung gray, yung feeling ko expired na talaga yung gray eh. Kasi I'm pretty sure yung gray 1 month lang, tapos itong brown 6 months. And yeah, pero malapit na din mag-expire yung itong brown. pinkicon.com, meron silang international shipping. Pinadala nila sa akin to eh, nung nandun ako sa Australia. Yung maganda pala na contacts para sa akin, yung mga two-tone, yung walang black na border like this one. See, wala siyang black na border. Kasi yung black na border, ano siya, of course, hindi siya natural looking. Well, ito naman talaga mga contacts, hindi sila natural looking because hindi naman ganito yung color ng mata mo talaga, diba? Pero, yung black kasi na border, over na hindi siya natural looking. Though, nakatry na ako ng ganun before kasi may time na wala akong choice. Yun na lang yung natira sa grade ko. So, natry ko siya from EO din. Kapag ako lang yung bumili ng contacts ko, hindi padala sa akin, I always get it from EO. So, like yung na-feature ko na contacts na Dali Brown from Enhance, EO siya. Hindi ko pa na-try yung shade na yun. Pero na-try ko na yung brand na Enhance na contacts. So, yeah. Anyway, tatapusin ko lang yung makeup ko, you guys. And then, I will film the whole video. Ay! Gagamitan ko pala for the first time yung Missha Radiance 2-Way Pack. Ito yung itsura niya, oh. Super sosyalin tingnan na powder. Mine is in the shade anong shade? Number 21 lang yung lagay. Meron siyang SPF 27. So, first time ko siyang gagamitin. Gagamitin ko yung, social. Meron siyang sponge. Tapos, meron siyang ganito. O, diba? Nice! Nice! Para separate talaga yung sponge sa maganda siya. Wait. Hindi ako nag-BB cream. Nasanay na kasi ako na lagi lang talaga diretso ako concealer. Wait, hindi ko makita ng maayos. Okay lang ba? Yeah, it looks alright. Wala, hindi ko pala nagawa yung Sephora haul. Should I do it or should I not? Okay lang ba yung powder, guys? Hindi ko makita ng maayos. Mamaya na sa sa maayos na lighting, nakakaloka. Wait, on ko nga yung Ganun pa din. Di din masyado. Di ko rin masyado kita. Meron akong mirror dito. Ito. Tapos meron pa akong malaki dyan. Pero hindi ko pa rin kita ng maayos. Anyway, ayusin ko lang itong mukha ko. Grabe ang init, you guys. Katapos ko lang mag-film ng haul. Yung nasa lips ko pala is yung Essence na lip liner in the shade Soft Berry. Soft Berry ata yun. Medyo magulo. Slight lang naman. There. Yeah. Okay lang yan. Ita-transfer ko na yung files and then, yun na, ayusin ko to agad-agad. Friday pa pala ngayon. Feels like Saturday. Pero Friday pa pala. Pero yeah. I will go ahead and ligpit all these. Gusto ko nga pala mag-thank you guys sa bumili nitong backpack at saka sa bumili ng serums kasi I posted on my Instagram and on my Facebook yung mga pinenta ko yung serums kasi I'm actually selling a lot kasi I'm leaving soon. If you guys watch my Q&A, alam nyo na aalis ako soon and hindi ko sila madadala lahat. It's kind of the same situation last time nung pauwi ako, or no, not pauwi, papunta ako ng Australia na I sold a lot of
may makeup kasi hindi ko sila madadala and sino mag-aalaga sa kanila, diba? So, I'm selling them. I have a lot of makeup from Sephora. They sent me like a holiday thank you, like mga holiday sets nila na wala pa, hindi pa available yung iba sa Sephora PH. Yung mga from Nude Sticks. Let me know if you guys are interested. I'm kind of like iffy about posting it kasi you know, mahal sila. Pero yeah, let me know if you guys are interested. If you want, you can private message me on Instagram or on Facebook, and I will send you the pictures and the prices. Obviously, it's not gonna be full price. Yeah, tapos lahat naman ng presyo ko free shipping na sila. I decided to do that, then like adding the shipping fee. Tapos yung shipping dito, yung gagamitin ko kasi LBC, mahal siya, at least 180. So 180 to 250 na yung mga cover ko sa shipping. So yeah, thank you so much sa bumili ng backpack kasi sana ibibigay ko to sa girlfriend ni Marlon pero walay na. So yeah, I decided to sell it na lang, and I'm so happy na she got it kasi twinning na tayo. Ako, ikaw, tsaka yung sisi ko. So diba, bongga, tatlo na tayo. When I posted it, she sent me a message, private message agad-agad. I was so happy kasi sabi niya she's been eyeing the bag daw, and yeah, I'm just so happy na someone na gusto talaga nung bag yung nakakuha. So yeah, I'm really liking this necklace. Thank you so much, Kimmy. Kim's Collection 2015 PH. Mas maganda kapag ganito, oh, kasi kapag under yung soft boxes ko, medyo na ano siya, sumisilaw siya, hindi siya like na nakikita talaga yung ano. I'm really liking it. Raz, perfect siya pang regalo, guys. Customize siya, tapos hindi din kasi nangangate. So yeah, yung powder, okay naman yung powder. Misha na powder, okay naman siya. Anyway, niligpit ko lang lahat. Pwede ko nang ubusin yung KitKat kasi na-haul ko na siya. Hinintay ko talaga na ma-haul ko siya para maubos ko na siya. Yeah, raspberry na KitKat at saka yung green tea. Sobrang yummers ng green tea. Grabe. Mauubos ko siya agad-agad. Yung raspberry, meron siyang weird na aftertaste, pero okay lang din. Masarap pa din siya. Nihon Sekai. That's where I got it from. They sent it to me. And yeah, I'm so happy. Like, sabi ko talaga kay Dan, kasi si Dan hindi pa niya na-try yung KitKat. So, sabi ko sa kanya, like, siguro kapag na-try mo to yung green tea, kasi, di ba, kahit ano kinakain nun. Pero sobrang nasarapan na kasi ako sa kanya. Tapos, hindi ako mahilig sa tea. Tapos, hindi pa ako ganun ka mahilig sa chocolate, tapos sobrang nagustuhan ko siya. So sabi ko kay Dan, sobrang magugustuhan mo to, kaya lang mauubos na to before pa siya dumating. So yeah, pero malapit na siya dumating. Nag-countdown na kami kanina. Actually, matagal na kami nagka-countdown, pero yeah, malapit na talaga. Sobrang lapit na. I'm editing the haul video, pero magluluto muna ako ng rice kasi wala na daw rice. Tayo na lang, Mark. Tayo na lang dalawa kakain ka na. Luluto ako ng rice. Hello! Sobrang gabing-gabi na. And not sobrang gabing-gabi na. Yeah, magti-12 na. Matutulog na ako. Hinihintay ko na lang na ma-open yung Google Chrome ko para ma-upload ko yung video ko. And yeah, matagal kasi natapos ma-save. And yeah, sobrang ingay ng AC. Ang init kasi. Nag-film ako kanina. Hindi ko man lang napansin na namawis ako dito. Oh, when I was editing the video, nakita ko, napawis ako dito and I can't do anything about it. Kasi na-film ko na siya. And right after i-film ko yung video, kinain ko lahat ng matcha na KitKat. Inubos ko lahat. O, diba, bongga? By the way, ginamit ko yung N-Organics na facial toner na na-feature ko sa haul na yon. And, yeah, ganito yung itsura niya. First time ko siya ginamit kanina. Okay naman siya. Meron siyang hazel extract and rose water. I've heard na maganda talaga yung rose water at saka yung hazel extract para sa mukha. So, I used it for the very first time and perfect siya to travel. So, sana enough siya. Ilang weeks na lang ba yung... Yeah, I think I have less than a month here. Yeah, I have less than a month here. So, this should be enough. Tapos, yeah, this is from N-Organics. I will leave their link below if naalala ko. But yeah, N-Organics siya. And yeah, yun na yun. I will let you guys go. I will sleep. Maybe bukas pupunta kami sa mall. Maybe. Tinanong ko si mama kanina kung gusto niya pumunta sa mall. And sabi niya, baka. Kasi kailangan niya ng mga grocery para sa tindahan. So, i-upload ko na itong video na to and it will upload overnight. And yeah, I'll go get some sleep. I'll talk to you guys tomorrow. Bye, good night. Good morning, guys!
guys, pupunta kami ni Mama sa city. Mag-grocery shopping kami. I am wearing my Daiso BB cream. Tapos, yung concealer na ginamit ko is yung mineral concealer kasi hindi pa rin siya ubos totally. Malapit na. As in, sobrang lapit na. And then, on my brows, ginamit ko same detail make brow. Pero yung gitna yung ginamit ko this time, not this one. So, ito yung gamit ko. Looks like that. And then, on my lips is KJM lip tint in the shade Bewitched. And then, gagamitan ko na naman yung bag na bigay sa akin ni Miss Brian. Thank you, sis. Or hindi ko alam kung Brian yung pangalan niya. Pero Brian_stuff on Instagram. I was gonna wear itong necklace na to. Kaya lang sobrang bago pa niya. Like, sobrang nakakasilaw yung gold. So, sabi ko, lagay ko muna siya dyan. Ito na muna. Suot ko yung bracelet na binigay sa akin ni Kim. Yung Cartier inspired. And, bracelet, Radaf PH on Instagram. And then, Daniel Wellington watch. I will go and kiklaim ko muna yung mga nagbayad na kasi nag-order. Tapos, isi-send ko na din yung package today sa mga nagbayad na. Let's go! Dito na kami. Kami lang dalawa ni Mama Lu. Ay, ang sarap pa ng card. Yapo. Ha? Nabili, no? Pa-display yan siguro dito, oh. Ay, ang tsaka ng cart. Awa. Ang ligid. Niliko. Bibili ako ng cereal para kay Danny Boy. Merong hopya, munggo at saka ube. Sige, isa-isa. Munggo at ube. GSM Blue. Struggle. Expiration date. Ano? May 2017. Pila? 6. Dito yung cornflakes. Jumbo. Laki naman ito. Wait. Ito. Ito na lang. Healthy. Ay, nako. Ilang tao? Kami lang, dalawa. Kanina sa labas, maraming tao. Dito wala. Hindi nag-grocery ang mga tao. Sa kanya, tama. Tingin tayo ng mga damit. Si ate. Ate. Meron ba kayong Indomie? Walang Indomie to dito eh. Pero check natin. Nasa SM yun eh. Nahanap ko siya sa SM. Pero walang hot and spicy. Wala eh. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Ganda. Maganda. Maganda. Yung cart tsaka. Tsaka yung cart. Ang hirap i-maneuver ng cart. Ano na? It's here. Yung favorito ko. Yung favorite ko. Potato chips, plain salted. And then, French onion. And then, ito yamas din. Sweet and spicy. Tigda dalawa. Akin yan lahat. Akin at akin lang yan. We're done! Bilis lang. Uwi na kami. Let's go. Bye. Bye. We're home. Ilalagay na lang sa tindahan yung mga ano. Yung mga napamili. Tapos, alis na. I mean, ipapark ko na to. Kami lang
yung dalaw ni Mama. Napaka-boring. Wait. Alis muna ako, guys. Tulungan natin si Mama Lu. There. Ito na. Asan na yung akin? Ito. That's mine. Ito. Yummer. Hello! Kakain ako nito. KitKat na raspberry. Mar, kain ka, Mar? Ayaw ni Mark nito. Ayaw mo nito, no? Tsaka yung green tea. Ayaw mo sa green tea? Hindi mo gusto. Sarap kaya ng green tea. Naubos ko na yung green tea. Ito, 6 na lang. 6 na lang natira. Pink. Ang cute ng pink. Oo, meron. Humba. Meron pala ako isa-shout out. Yung bumili ng ano. Hi, guys! Yung bumili ng binenta ko kanina. Nagbayad na sila agad-agad. And yeah, sobrang sweet. Let me just. Shailene Edjen Saison at saka sa mama niya na si Jenny Sablayan. Hello po sa inyo. Thank you po for always watching my videos. Nakakaiyak yung yung comment niya, message niya kanina. Sobrang sweet. Salamat po. Thank you po. Sabi nila nanonood daw sila araw-araw during breakfast daw. So super thank you. Tapos merong isa pa. Siya yung bumili ng serum ko. Si Grichella. Madam_Grichella on Instagram. Hello! Thank you sa pag-order sa serum. At saka thank you din for watching my videos. I really appreciate it. Thank you! Length. Hi, guys! Hello! Aching! Sino bagong ligo? Aching lang? Bango na nga yun eh. Bango, diba? Ayun, mag-focus sa'yo, buddy. Linis mo na kasi. Ayun. Aching! Hello! Bagong ligo. Magpa-popcorn kami. Butterlicious. I-microwave mo lang siya. Yung ginagawa ko is, ginalagay ko siya 5 minutes, tapos hinihintay ko lang na parang matapos siya. Kasi sabi, 3 to 4 minutes. Pero ako nilalagay ko siya ng 5, tapos binabantayan ko lang siya. Okay, open, God. Open mo na, please. Magigitar ka? Aching! Open. Open lang, buddy. Saan man ako? Oblan eh? Abli, hirap yun eh. Open na yun ang plastic. Wala yun ba? Ano alam sa pag-apply mo ang tip lang yan? Yummers! Yummers. 5 minutes. Sige, open. It's done. Open mo siyang ganyan. Butterlicious to. Wala tong cheese. Yummers. Ano siya? 3 minutes lang. Tapos na siya. Yummers. Kain tayo. Okay. Guys, i-close ko na yung vlog. Ano na? 11. Mag-11:30 na. Hugasan ko lang yung mukha ko. Gamit ko na pala yung Burt's Bees na chamomile. Yung cleanser. Ito, deep cleansing na merong soap bark and chamomile. Yeah. Yun, ang ganda niya actually. Hindi pa ubos completely yung Cetaphil ko, pero parang in-insert ko yung Burt's Bees para hindi ganun ka ma-shock yung aking mukha. Anyway, yun lang yung gagawin ko. I will wash my face using that.
And then, yung toner, nasabi ko na sa inyo kagabi, diba? Ito yung gamit kong toner from N Organics. And so far, so good. 2 beses ko na siya nagamit kagabi at saka kanina pagkatapos ko maligo. And yeah, I will continue using it. And that's it, you guys. I will see you tomorrow. Pupunta kami na SM tomorrow. And thank you so much for watching. I hope you guys enjoy. Please like the video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night. Bye.